at matatag! Normally. Yan, what's up mga chong? Gawa ko ng video about sa mga tips and some advices aspiring people dyan na gusto mag-apply sa BPO. Mga alam ko, ito na yung mga tips ko sa inyo. Ciao! Yun, welcome ulit video na gagawin ko ay para sa mga aspiring people na gusto magtrabaho sa BPO industry. Di naman ako BSO, sobrang tenured, kaya ng iba. Yung opinion ko lang din naman ko. Siguro nag-work sa iba, or pwede rin hindi, or di rin applicable sa lahat ng tao. Kasi may mga ilan-ilan din ako natulungang kaibigan at nakapasok sa ganitong uri ng trabaho. Kung may mapansin man kayong hindi nyo gusto, ako lang yun. I just wanna help and give some tips sa mga taong kailangan ng motivation and tips para makapagsimula at makapagtrabaho sa BPO. Una, ox lang kahit hindi mo gustong pasukan ng papasukan mo. Pero dahil mahirap nga ang buhay, mahirap, marami sa atin nang pinipili ang ganitong work. Marami ding benefits. Tulad ng health card para sa'yo. So, pag nagkasakit ka, sagot ng kumpanya yun. Tulad ng may mga ibang company na pwede kang maglagay ng dependents, lalo pag may anak ka. So, may card na siya doon sa kumpanya nyo, lalagay mo na lang. Minsan libre, minsan hindi. Binabayaran mo yun monthly. So, aside from that, big incentives, bonuses, syempre, para ka lang din nag-aaral dito. Ang award may pera, gadgets, or pa-travel ni company. Malalaman mo na lang iba kapag napasok ka na. Basta marami pa, iba-iba din kasi yan eh. Umpisahan na natin sa mga tips bago magpasukan yung gusto mong trabaho. Syempre, una kong ina-advise, lalo na sa mga tropa ko, mga terminologies. Like BPO. Ano ba yung BPO mismo? Ano ba ang BPO, guys? Meaning, BPO is Business Process Outsourcing. Simplihan na lang natin. Bali, kumukuha ang clients ng bansang pwedeng mag-handle ng products nila sa murang halaga at gastusin. At di ko alam kung tama yung narinig ko sa ibang tao na yung mga binabayad nila sa mga lokal na ahente, mga American agents, most probably parang isang buong araw na nila yung bayad natin sa isang oras na lang. So, ang laki ng tinitipid ng mga kumpanya na yan kapag dilipat na yung produkto nila or in-outsource nila sa ibang bansa. Syempre, search ka na lang din sa Google about sa mga terminologies gaya ng CSR, TSR, at iba pang pwedeng itanong sa'yo na hindi mo pa alam sa ngayon. Ayun, dapat handa ka chong kapag mag-a-apply ka na. Ang ultimate first question ng interviewer sa'yo, can you tell me about yourself? So, sa tanong na to, walang kahit anong structure. Kasi sa totoo lang, ikaw yan eh. Dapat kilala mo ang sarili mo. May mga basic info sa sarili mo, gaya ng name, ilang taon ka na, graduate ka man o hindi, work experience. Dun sa work experience naman na yun, kung may experience ka na ng dati mong trabaho, asahan mo na dyan mag-uumpisa yung mga tanong ng interviewer. So, tip ko lang, isipin mo na agad yung mga possible questions sa ganang paraan, mag-iiwan ka ng impression sa kanila. Believe mo. For example lang, dati kang service crew ng kahit na ng fast food chain. Ngayon, i-relate mo yung dati mong trabaho sa papasukin mo. Halimbawa, CSR, Customer Service Representative. Cashier na umaharap sa napakaraming tao, napakaraming customer araw-araw. So, same lang din naman yun. Ang pinagkaiba nga lang, yung sa dati mong experience na cashier ka, syempre, may personal interaction. So, sa CSR, over the phone. So, ulitin ko lang batuhin mo na agad ng mga sagot sa mga posibleng mga tanong. Gaya ng gaano ka nakatagal doon sa work, anong position, o naging manager ka, ganyan. And syempre, di mawawala dyan is yung bakit ka nag-resign, umalis. Kasi napaka-big deal nila doon eh. Ang big question yun sa kanila.
So, isipin mo na rin yun. Kasama mo yun sa bucket list mo. And, paano mo i-relate yung previous job mo sa gusto mong work ngayon? Minsan kahit hindi naman related yung previous job mo sa BPO, ox pa rin yan. Basta magkaroon kayo ng two-way conversation. Hindi rin naman mawawala ang mga advices na be confident. Totoo to, minsan kahit hindi naman talaga sa totoo sinasabi mo, papaniwala mo mga tao eh. Delivery siguro kung paano ma-deliver yung mga salita and with conviction. So, goods na goods yun sa kanila. Sound confident and eye-to-eye contact. Huwag kang titingin sa kisame. Sa kisame. Balikan ko lang yung unang tanong palagi, at least prepare yourself. Din sa tanong na, tell me something about yourself that I will not see in your resume. So, minsan makulit din yung mga interviewer dahil minsan nagsasawa na naman yun sa mga tanong nila. So, iniiba-iba nila yung atake nila. Pwede mong ipasok dun yung mga nickname mo, hobbies and interests. So, dyan na ulit magbabato ng mga questions sila. Lagi nakabase yan sa mga sagot mo. Of any possible questions sa mga sagot mo para prepared ka talaga pagpunta mo dun. So, lagi ko din ina-advise yung matulog ka ng kunwari, diba? Kinabukasan. Diba, kunwari, apply ka kinabukasan. So, sabihin na natin mga around 10 a.m. So, tulog ka na chong mga alas 12 kahit hanggang alas 8 yan, 8 hours of sleep. Kasi tendency niyan kapag nagbabiyahe ka pa lang tapos wala kang masyadong tulog, traffic pa lang, bad trip ka na. So, parang ang negative na agad ng araw mo. Kapag may tulog kasi tayo na maayos, ayos lang yun eh. Parang ina-enjoy mo pa, lalo na kapag nasa sound trip ka lang, diba? Siguro kumain bago magpunta sa applyan mo. May iba kasing hindi na kailangan to eh. Para sa akin, mahalaga din to eh. Mahabang bakbakan yun. Minsan, literal na one whole day process. Kaya kung may kinain ka bago magpunta doon, less gastos din, di ba? Isa pa na gusto kong i-habol, hindi mahalaga ang accent sa pag-a-apply. Kasi sa iba, kapag pinipilit, mas pumapangit yung tunog. Di ko naman ginajudge, pero parang gano'n na. Dahil ako lang. Masakit kasi sa tenga yun sa interviewer. So, mamaya yun pa yung kabagsak mo. Yung simpleng pagsabi ng or pag-pronounce ng box, nasabi mo Bex. So, mamagsak ka, nakakaslam mo dyan. So, sa proseso pala, i-show up ko dito or pa-flash ko sa screen yung mga basic processes pagpunta mo sa kumpanya. Initial interview, behavioral interview, typing test, mock call, and final interview. So, di naman din pare-parehas yan mga chong. May mga ibang centers na napakaraming process, lalo sa mga malalaki talaga ang package. Yan, Diyos ko. Siguro abutin ka na madaling araw. Nung nagsisimula kasi ako, sa totoo lang wala akong kaalam-alam. Hindi ko nga ginawa itong pinagsasabi ko eh. Kaya ang sarap lang sa feeling na natuto ka through experiences and makapag-share ka sa ibang tao, diba? Kahit naman hindi yung pag-a-apply mo, basta lahat ng natuto mo sa experience mo, tapos na-share mo sa ibang tao, talagang na-acknowledge nila yan. Ayun, lalo yung mga sobrang porsigido, yan, sarap tulungan ng mga ganyan. Pag-usapan pala natin yung ibang proseso, okay, paraan. Good job kung nakapasa ka na ng initial interview. Good job. Ibig sabihin lang yan, you have the capability to converse in universal language. Minsan mas mahirap pa yung initial interview eh, sa mga susunod na proseso, sa totoo lang. Yung mga ibang mag-a-agree dyan, real talk. Behavioral interview, all about yourself, family and school background. Alam ko dito yung mga tanong na how do you handle stress and pressure, na para bang pang Miss Inter Barangay contest pa lang yan mga chong. Kasi yung mga pang Miss Universe sometimes nasa final interview yan eh. And typing test. Requirement nila is 35 words per minute. Up here, may website na pwede kang mag-train, typingtest.com. So at least kung dun pa lang pag-try mo, pumasa ka na, good job, pinasa ka na. Eh, parang hindi mo na alalahanin. So, kung ikaw ay newbie talaga, hindi mo pa siguro na-encounter ang mock call.
Simplehan na lang natin. I-search mo sa Google. Yan ako lang, sorry. Mock call. Flow ng ginagawa namin sa trabaho nito. Yung end-to-end na call. Magmula sa opening to closing. Spill. Thank you for calling, guys. Yan. Bibigyan naman sila madalas ng compliment. Susundin mo lang din yung flow or guidelines. Ipapa-explain pa sa'yo kung ano man yung tanong nila sa bill man or technical issues sa cellphone or sa internet connection. Kaya mo yan, syempre. Research na lang din sa Google para mas marami kang idea. Good job ka ulit kapag napasa mo yung mock call na yan kasi sa totoo lang, kahit yung pinilid na or yung mga experience niya sa call center, bumabagsak pa rin. So, real talk. Mahirap tong part na to, yung mock call na yun. Kaya, hindi ko masasabing gagawin mong sisiw yan. So, matcha-challenge ka dyan. Iba-iba yung approach pagdating sa final interview. Madalas to sa mga team managers makakausap mo or yung tinatawag nilang operations manager. Yun yung manager ng team manager. So, mas mataas Kaya kailangan, all geared up ka dyan. So, pagdating sa mga tanong, pwedeng maulit din yung mga tanong pagdating sa mga initial interviews. Ano kasi yung profiling stage na tinatawag? Right fit ka ba talaga sa work na papasukin mo? Sila din kasi yung magde-decide sa last process. So, kung nakitaan ka nila ng potential maging ahente, yun na yun, Chong. May mga iba din kasi masyadong perfect pagdating sa grammar and all. Akala mo talaga sila yung magmamana ng kumpanya no? Meron ding iba na kahit ang daming lapses, they will consider you at bibigyan ka ng pagkakataon improve yung sarili mo. Magpasalamat ka kapag nakapasa ka, promise. Iba yun sa feeling. May mga hindi ako sinaming proseso, heads up ko na rin kayo dito. Ito yung mga exam, gaya ng Versant or SBAR and Berlitz. So, ito yung mga automated spoken English assessment tool. Sa mga exam na to, ini-evaluate yung pronunciation, fluency, intonation, listening skills, syempre yung level of comprehension mo. Medyo mahirap din to, lalo kapag newbie ka talaga. Walang sabak mo dyan, for sure, mangangapa ka. Pero kayang-kaya mo yan. Damihan mo muna yung time mo sa pag-research. At tanong-tanong ka din sa mga taong kakilala mo para maturuan ka ng personal. At may demo sa'yo kung ano ba talagang gagawin sa mga exam ganito. Anyway, shoutout sa mga newbies or magiging bago sa larangan to. I'm extending my help to help you guys out. So, PM nyo lang ako sa Facebook kung may tanong kayo. Kung hindi mo nakapasa, apply ka lang ulit. Nun lang din naman yung ginawa ng karamihan. Kung saan nakapasa at nagkaroon na ng Don't forget to subscribe and leave a